Ikaw ba ay nandidiri sa construction worker o ikaw ay saludo sa trabaho ng construction worker? Kung ikaw ay saludo sa trabaho ng construction worker, so hinihingi ko iyong suporta na paki-subscribe at paki-hit ng bell notification para lagi kang ma-update sa aking mga upload video at paki-like mo na rin ang video na ito. Ngayon, napanood mo ang video na ito, tatanungin kita, so i-comment mo lang ang sagot mo. Ikaw ba ay nandidiri sa construction worker o ikaw ay saludo sa mga taong construction worker? I-comment mo lang yan sa ating comment section at paki-like na rin kung nagustuhan mo at saludo ka sa construction worker. Para sa akin, mahirap man tanggapin pero totoo. Ako, walang bahay. Pero marami na akong nagawang bahay. So, para sa akin, saludo ako sa sarili ko. Nakagawa ako ng bahay ng ibang tao, pero yung sarili kong bahay hindi ko nagawa. Kasi, ganito yung nangyayari. Wala akong perang pagpagawa ng bahay. So, kaya, yung iba na lang ang ginawaan ko ng bahay. Kasi sila ang may pera, sila ang makaka-afford ng halaga ng bahay. Katulad nito, 5 million ang budget. So sila ang may pera. Ako, kahit maliit na bahay, hindi makapagpagawa. Pero ang importante sa akin, nakagawa ako ng bahay. Malaking tulong ko na yun sa kanila. Kasi kung walang taong construction worker, hindi mo pwedeng utusan ang 5 million mo na gumawa ng bahay. Yang 1,000 mo, hindi mo pwedeng utusan yan na maghalo ng simento. Ganun yan. Ganun. Kahit gaano kalaki ang pera mo, hindi mo kayang utusan. Kundi, andito kami handa na igawa kayo ng bahay. Para rin may makain ang aming pamilya. Dito namin kinukuha ang aming hanap buhay. Para sa akin, saludo ako. Dahil binubuhay namin ang aming pamilya sa malinis na pamaraan at pinagsikapan namin ng tulo. Kahit gaano kainit ng araw, kinaya. Katulad niyan, napakabigat ng trabaho ko at napakainit ng araw pero kinakaya ko pasanin ang mabibigat para sa pamilya ko. Kaya saludo ako sa mga kapwa ko construction worker na lumalaban ng parehas. Dahil kung wala tayo, walang mga building, walang paaralan, walang hospital. Kung wala tayong construction worker, wala ang mga yan. Kaya kahit hindi nandidiri sila, ako mismo saludo sa kapwa ko construction worker. Nakataas ang kamay ko sa inyo dahil alam ko kung gaano kahirap ang ating araw-araw na linalabanan, ang init ng araw at pagod, na kahit nga ang katawan natin ay hindi na kayang bumangon ng umaga dahil sa pagod at may karamdaman, pero pilit tayong bumabangon para makapagtrabaho, para mapakain natin ang ating pamilya sa mabuting pamamaraan. Kaya yan, napakainit ng araw at ako lang mag-isa ang tagahila. So ayan, napakabigat niyan, lalo pat nasa papunta sa taas. So pero kinakaya kasi para sa pamilya at para makalaban ng patas sa kapwa. Hindi kayang mandaya, hindi kayang magnakaw. Huwag natin pakainin ang ating pamilya ng galing sa masama, lalo na kung ikaw ay isang bayaran para mandaya. Ikaw ay bayaran para pumatay. Ikaw ay bayaran sa anumang bagay na makasalanan. Huwag mong gawin yun. Lumaban tayo ng parehas kasi maraming taong lumalaban ng parehas para sa pamilya. Huwag kang gumawa ng mabuti para sa iyong sarili.
gumawa ka ng mabuti para sa iyong kapwa. Kaya tayong naghihirap ngayon dahil may mga taong sarili nila ang iniisip, kaya hindi tayo umunlad. Sana pagdating ng araw, mamulat ang ating mga isipan at mamulat ang ating mga mata na tayo ay lalaban ng patas para sa ating kapwa. Makasalanan ang mga bagay na ginagawa tapos pinakakain mo sa isang pamilya mo. Hindi yun mabuti sa pagkatao nyo. Kaya para sa lahat, laban tayo ng parehas kasi marami tayong maghihirap para sa ating pamilya. Kaya natin lumaban ng parehas para hindi tayo makagawa ng kasalanan sa ating kapwa. So, palaging tandaan nyo, ingat tayo palagi at palaging magdasal dahil ang Panginoon lang ang nagbibigay sa atin ng lakas araw-araw. Pagising mo pa lang sa umaga, biyaya na yun ng Panginoon kasi nakakahinga ka pa, may buhay ka pa. Tandaan nyo palagi, naghihirap man tayo, pero maswerte pa rin tayo kasi bawat umaga ay nakakagising tayo at nakakapagdasal at nakakagawa ng mabuti para sa ating pamilya. So, ingat lang tayo palagi and God bless. Bye-bye. Paki-like and subscribe and hit the bell notification. I love you.